Start na po ng game 9. Dali! Dali! Woo! Kahit ko lang yung sali jeep lang. Hawak. Dah. Balik ko na lang sa'yo na. Sige, walang problema. Share ko na din. Yun na! Yan po!
Lakas po. Yakit namin ang kuningan. Napapot sa to. Napapot sa to. Buwan niya. Game 9, Tatay Jun win 6-3.